Sana dumating ang panahon na totoong magkaisa tayo patungo sa pagbabago. Ito ang mainit na balita at trending ngayon sa mundo ng social media matapos ang kaliwat kanang mga raids sa mga illegal na pogo. Abay biglang to the rescue itong si Sen. Robin Padilla. Ayon kay Padilla, malinaw na nakakatakot ang mga illegal na pogo. Ang malaking tanong ni Padilla, paano nakapasok ang mga illegal na pogo? At sino ba ang mga protector na dapat ng alisa ng maskara? Paano nakakapasok yan? Yun ang tanongin natin. Paano nakapagtayo yan ng hindi niyo alam? My goodness gracious, patawarin niyo ako. Ang pwede ko lang sabihin sa inyo ay ang pinakamalaga sa lahat. Yung mga politiko na nagbibigay proteksyon dito sa mga illegal na pogo ay dapat nang alisa ng maskara. Buelta naman ang isang kilalang political strategist na si Armandin. Matagal nang kilala ng taong bayan ang tunay na nagpapasok sa mga pogo. Paano nakapasok yan dyan? paano na itayo na hindi nyo alam? E sino bang nagpapasok dyan? Kaninong administration ba? Sino ba ang nag-order sa mga senador na gumawa ng batas legalizing Pogo? Ide ang amo mo at hindi naman pwedeng itinayo ang mga building na yan tulad ng mga 35 to 45 buildings ni Alice Go. Hindi naman pwedeng parang kabuti na lang na naitayo yan dito sa Marcos administration. Siyempre, 1 to 2 years namang naitayo kada isang building yan. So ginawa ito doon sa time ng amo mo, si President Duterte. Kaya huwag ka nang lumayo, Robin Padilla. Nililihis mo lang ang isyo. Naghanap ka lang ng karamay. E bakit hindi mo na ipatawag si Duterte at si Bongo? Ikaw talaga. Kala mo, maloloko mo kami. Matapos din madawit ang pangalan ni Senator Lito Lapid sa isyo ng Pogo. Abay eto at gusto din niya na isama sa investigasyon ng mga senador ang Pogo sa Pora para magkaalaman na kung sino nga ba ang tunay na protektor. Hindi na talaga matapos-tapos ang paglaganap ng mga pogo sa ating bansa. Bakit wala pa rin aksyon ang kataas-taasan sa gobyerno? Bakit wala pa rin naparusahan sa napakaraming informasyon at ebidensya na nakala patuloy pa rin ang pamamayagpag ng mga malalaking pogo sa buong Pilipinas? Marami na ang tanong ng sambayanang ng Pilipino na saan na ba ang unang nasangkot tungkol dito sa pogo? Na saan na ba si Mayor Alisgo? Sino ba talaga ang mga nasa likod ng lahat ng pogo? Pogo sa Pilipinas. Sino-sino ba ang nasa loob ng wave syndicate ng Pogo? Ayaw naman kay spokesperson ng PAO na si Winston Casio. Tamaan na ang mga dapat tamaan sa isyong ito. Binigyan niya ng diin ng pagkakatukoy sa mga nasa likod ng illegal na operasyon ng Pogo sa Pampanga. Patindi ng patindi ang mga nalalaman ng mga otoridad. Laganap na talaga ang mga pagpatay sa Pogo Hub na ito na nakita sa picture ng cellphone na diomanot torture master ng Pogo, ang isa sa mga pinoponteria ng PAOK TF na makita nila ang diumanoy cremation room na dito sinusunog ang mga pinapatay nilang biktima. Nakakapanindig balahibo talaga ang lahat ng pangyayaring ito. Kailan ba talaga matatapos ang revelasyong ito? Matapos magpahayag si Porak Mayor Jin Kapil, na wala daw siyang kinalaman sa Pogo Hub ng Porac na siya daw di hindi niya daw kinukonsente ang illegal na Pogo kaya nga mismo hindi niya daw nire ang mayor's permit ng pogo, kasi daming violation. ngunit ayon sa YouTube live ni Toto Kausing, na meron daw di umano itong CCTV footage na hawak na nagpapakita na pinatakas mismo ni Mayor Jen Capil ang mga high-value suspect ng pogo sa pora noong isigawa ng Paok TF ang raid na naudlot sa unang pagkakataon kasi winidro ng mismong judge ang search warat na sinerb ng Paok sa Pogo kaya nagkaroon ng panahon ang mga sospek ng Pogo na makatakas. Ito ang kinababala ni Senator Serwin Gatchalian na ang pagkakaugnay ng mga lokal na sindikato at ang mga involved ng Pogo Syndicate. Nagbigay naman ng payak ang spokesperson ng Paok na si Winston Casio na dapat daw merong managot sa panaglit na operasyon nila sa pag -raid sa notorious na Pogo Hub sa Porak Pampanga at tungkol sa isyu ng mga rimulya daw ang di umano na sa likod ng Pogo Hub sa Island Cove ng Cavite na pinakamalaking Pogo Hub sa bansa nagbigay ng offer si Cavite Gobernador Rimulya ng 10 million pesos na magpapatunay na meron silang ugnayan sa Pogo ng Island Cove kahit na sinong pol politiko wala naman talagang aamin kahit na si suspended Mayor Alisgo na puro walang alam kahit na sa likod na ng munisipyo ng Banban ang nakatayong pogo. Wala pa rin siyang alam. Darating ba ang panahon na mawawala lang ng parang bula ang isyong ito? Hanggang ngayon, wala pa rin nakukulong sa mga sangkot sa kontrobersyang ito. Ikaw bilang Pilipino, ano ang masasabi nyo sa balitang ito? Isulat ang inyong reaksyon at komento. Mula sa kasama niya si Lito Lapid niya nagbibigay protection kasi may problema ang pogo sa purak. Ang napakalaki ng problema kaya kailangan nila ng ng proteksyon. Si Mayor ang pinakamalaking proteksyon na kailangan nila kasi si Mayor uh, Jaime Jing Kapil ang siyang lamang makapagbigay ng tinatang na building permit sa pagpatmatayo ng mga Pugo Hub buildings at siya lamang makapagbibigay ng business permits kasi siya lamang ang Mayor kaya um, siya lang ang malaya. Biro mo, barrio barangay chairman ka lang ah, Mr. Jing Kapil bago ka manalo ng mayor laban kay Mr. David noong 2019 diyan sa Purak, Pampanga. Ikaw ay kapitan lamang sa barangay. Ano bang expected mo? Hindi naman ako nang insulto sa mga kapitan. Pero expected mo na gamaliit lang kita mo. Pero naging mayor ka, nanalo ka. Tuwang-tuwa mga kabalin mo at nanalo ka. So nanalo ka, 2022 nanalo ka ulit. Noong 2022 nasimulan yung pogo dyan. Aba, ang nangyari kay Jing Kapil, siya lang ang yumaman. Hanggang ay siya lang ang malaya sa Purak, Pampanga. Bakit? Multimillionaire na po si Jing Kapil. Ang bahay niya po, mansion, sa loob ng Victoria Tourism Park. Diyan sa loob ng kung saan mo makikita ang tinatawag na Pogo. Ang Victoria Tourism Park po, ang may-ari ng napakalapad na lupa kung saan mo makikita ang Pugo Compound, ang Pugo Hub. Yan pong uh, Victoria Tourism Park, yan po ay isa na, o hindi kaya kabuuan mismo ng kabuang lupa na hindi bumababa sa 40 hectares na inagaw ng grupo ng Grand Palato Royal na pag-aari ng mga Cruz na pilido at pinangungunahan ni Mr. Roberto Liwag Cruz na kumbaga inagaw labag ito sa mga magsasaka at para ipaliwanag ko isisiwalat ko sa susunod kung paano nila inagaw ang lupa sa magsasaka na ito po ay lupang agraryo ipapaliwanag ko isisiwalat ko ang lahat ng karumaldumal na gawain na ginawa ni Mr. Roberto Cruz at siya ay naghahatag para sa protection kay Gloria Macapagal Arroyo kay Lito Lapid kay Governor De니스 Pinida, siyempre, kay tatay niya, kay Bung Pinida, kasi ang isa sa pinakamalaki na mama dyan sa likod ng Lucky South 99, uh, uh, anong tawag dyan? Basta Lucky South 99, uh, ang tawag dyan, B B outsourcing, ay yan ang papatakbo ng puko. So ngayon, meron din dyan, dyan control si Bung Pinida. Siyempre, alam mo naman si Bong Pineda, hari po siya ng sugal. Hari siya ng wedding nung araw pa. Sa ngayon, nag-divert siya sa into tinatawag na, ano, tinatawag na isabong. So, ka, kalaban niya si isabong, si ang si Atong Ang, si eh, si Arne Teves, si yung dating PNP chief na si Kaskulan, at may isa pa. Sabihin sabihin, kinikwento ko ito, ito lang mang po sila ang mga taong pwede mo sabihin malaya. Tayo po na nagdito na ako ay nagbablogging araw-araw, hindi po tayo malaya. Sa ngayon, wala ka makikita. Ang nakikita lamang natin ng ngumingiti ay yung mga ating politiko. Kagaya kay Lito Lapid. Kagaya kay Madam Gloria Makapagal Arroyo. Kagaya kay BBM. Kagaya kay Duterte, kahit na sabi natin ginigiit siya, pero marami na siyang pera na ipon mula sa 4 na bilyon kada taon sa anim na taon na confidential fund sa, kan kanyang office of the president. Yung kanyang anak na si Zara ay malaya din kasi nakakangiti. Maraming na ipong pera at inilagak sa kanyang mga taguan, maaaring hindi bangko kasi na kumita siya ng 125 million na hindi na paliwanag hanggang ngayon at ang kanyang paliwanag ay sinasabi lamang niya sa satellite offices. Hello, napakalayo naman ng paliwanag, hindi totoo, hindi commensurate sa gastos na sinasabi mo kaysa pera tinanggap mo. Tapos tinanggap mo sa Ara 30, ang tinatawag na confidential fund na 2.67 billion pesos bilang mayor ka ng Davao City pero hindi mo na ipakita pero ikaw lang ang malaya na nakangiti at nakangisi sa mga kasama mong mga Pilipino na iyong mga inyong mga niloloko. Ikaw rin, BBM, yung mga niloko, yung mga ninakaw ng iyong ama, hanggang ngayon nakangiti lamang kayo at kayo'y nakangiti buong pamilya, Marcos, sapagkat malaya kayo na hindi kayo tinutugis dahil kayo ang presidente, unti-unti na natatalo ang lahat ng kasong sinampa laban sa inyong pamilya. Kasi kaya ngayon, ikaw lang ang malaya, BBM, hindi kami. Kaya galang ng katotohanan na maraming pogo rito na papaigot, yung mga malaya lang dyan, yung mga politiko lang na nakatanggap ng mga mga lahat ng payola dyan. So gusto na itong paimbestigahan ni Robin Padilla. Sabi niya, gusto ko malaman kung sino mga politiko ha? Uh, involved dito. Baka may mga politiko ang nagpapasok sa kanila dito. Yan, maganda sana. Magandang pakinggan. Ayan na, palaban na si Robin sa China. Ayan na, galit na si Robin sa China. At uh, gusto na, pero nakakatuwa ha, sa news report, uh, sa statement niya, ha, Mark Anthony Pacardo at uh, Bibian Vivian Bares, sa statement niya, sabi niya, gusto niya malaman yung mga local officials. Eh, and, and kwan lang man eh. Uh, nasa dulo na ng approval yung mga local officials. Ang nagpapasok talaga dyan, syempre, yung national government, lalo na yung Bureau of Immigration, uh, Department of Foreign Affairs, yan ang mga hensya dapat habulin nyo. At hindi lang yan. Why, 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 limit your investigation investigation dyan? Alamin nyo kung sino nagpapasok mula pa sa time ni President Duterte na amo nyo ha, Mr. Padilla, amo mo. Eh, hindi na kailangan tanungin kung sino pa mga politiko involved dito. Eh, di pre si President Duterte, si Sara Duterte, si Bongo, huwag ka na lumayo, Robin. Banggitin mo na, yan naman talaga. Huwag ka pa local-local government pa dyan kasi hindi, walang magagawa ang mga local officials o kahit mga financier nila kung walang approval sa taas eh siguro karamihan diyan puma karamihan sa mga pogo outlet na nire-rate na ngayon sa Bamban lahat lahat ito nagsimula sa Duterte administration kasi kayo ang nag-approve ng batas dito at mamaya babanggitin natin yan just to remind you kasi pwede rin, rin ng mga yan imbestigahan na lahat ha ah. imbestigahan na lahat at uh, nakakatuwa uh, in reaction diyan sa nakahanap ng mga nakakita ng mga uniforme ng PLA or People's Liberation Army uh, nagsalita na rin ito si si uh, si uh, senator uh, uh, Lito Lapid ping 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 <laughs> laban na. <laughs> so nagsalita rin sabi niya gusto rin daw niya malaman dapat do investigahan yung mga politiko behind dito kaya medyo tama yung decision ni Bat at saka ng team namin marami sa amin nag ng balita na kasama daw dyan sa financer daw dyan si mga Pineda, ng Pampanga, si Lito Lapid, at iba pang mga Pero uh, sabi natin until meron prueba na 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 na, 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 na uh, credible talaga, hindi natin papatulan yung issue na ini ginagawang expose ng mga ibang vlogger ngayon. Uh, Marami sinasabi, oy vlog, i-report mo yun, si Lito Lapid. Uh, financer daw dyan, involved daw dyan, enabler rin daw ng mga pogo. But, uh, kwan ka vat, uh, dadami yung kwan mo, dadami yung mga uh, sensational news ito vat, uh, dadami yung views mo, dadami yung kwan mo, yung uh, subscribers mo. Pero sabi natin, wag na, bigyan mo, nyo muna kami ng dokumento kasi alam naman natin, yung iba naman mga vloggers na hindi nabayaran. Yung iba, gusto lang talaga i-sensationalize is mga issues para dumami yung kwa nila. Pero at the, that the, they do that at the expense of, of the truth. At saka ginagago nila yung mga subscribers nila. Kawawa. Kawawa naman. So it appears now, with Lito Lapid asking for an investigation kung sino mga politiko rin o sino mga tao behind dito sa mga Pogo operation, it appears na baka hindi siya kasama baka hindi siya financer. baka siya nagagalit na rin siya na na dinadrag yung pangalan niya diyan. So maganda, lintayin muna natin yung investigasyon o kung sino makapagbigay sa akin ng dokumento. In the absence of that, hindi tayo sasakay just because of views or just because binayaran tayo. Independent tayo at truthful vlogging eh. Di bale na, di bale na. Hindi mataas ang views natin. Di bale na, maliit ang channel natin. Di bale na, Naunahan na tayo ng mga ibang sensational na vloggers na mas dumami yung mga subscribers. Basta hindi tayo sasakay sa issue. Tulad doon sa issue ng uh, ng uh, suspension daw ni uh, Baste tayo sinabi natin. Galing lang yan kay Harry Roque at wala pang suspension order, isususpend pa lang. Eh yung mga ibang vlogger na gusto talaga hinahabol more yung yung uh, sensational news at para maka makarami ng views, makarami ng subscribers, sinabi na, suspended na ba si Kwan? Si, suspended na daw si, si Baste. E eh, andyan pa naman sa pwesto hanggang ngayon ha. Ah. <laughs> At sabi natin, baka pwede trial balloon yun para mag-people power yung mga tao dyan sa Davao. E eh, yun nga talaga, trial balloon nga. At semplang sem na naman, wala na naman na people power, bokya na naman. So, kawawa naman ito mga Duterte. Mga, so, it, parang hanggang sa Pogo lang pala ang galing nila. So, pakinggan natin yung news na mga ni Robin Padilla na tinatanong kung sino daw mga politiko. Pero yung nasa harap lang niya, hindi niya nakikita na si President Duterte at si Bongo. <laughs> yung parati niya kausap. Pero ngayon, uh, gusto niya investigahan at gusto niya malaman kung sino daw itong mga mga politiko behind sa Pogo. Eh, tawagan mo na lang yung kwan mo, yung poon mo sa Davao, at saka kausapin mo si Bongo. Alam ni Bongo yan, lahat. Dapat nga, ito isa lang sa investigasyon eh. Dapat nga, ilay detector test pa ito si Bongo. Ayan na, magaling na senator. <laughs> Uh, Oo, oh, oh, by the way si Patty naalala ko pala. Uh, thank you ha dito sa neighbor ko jan sa sa rest house ko sa sa San Mateo, Rizal. Uh, at ah uh, Ah. Uh, ah. Uh, andali, Ano pa tong pangalan? <laughs> Na si Jenny. Si Janie, ang neighbor ko na oyon oh na nag, uh, nagbigay sa akin itong Singaporean head hat. Uh, she's a Singaporean uh, married to a Pilip, Filipino at uh, siya yung may ari ng uh, Singaporean cravings ang pangalan uh, Laupasat, Laupasat, na Lau Pa Sat Lau Pa Sat na restaurant restaurant sa San Mateo Rizal na malapit sa rest house ko diyan sa San at namimiss ko na. nami ko na yung bahay ko diyan. kung saan ako naglalakad uh, tuwing umaga at uh, mga neighbors ko. Si Jenny, she's married to a top official kaya hindi na lang natin uh, na banggitin yung family name niya. But thank you Jenny, huh? I like it. I like it. Yung uh, Singaporean ha hat. So kung pupunta kayo diyan sa San Mateo, malapit rin yan sa San SM, San Mateo SM or uh, na, malapit rin dyan sa Quezon City at Marikina. Bisitahin nyo yung Lau Pasat Restaurant, ha? Singaporean Cravings. Ang sarap, parang pumunta na rin kayo sa Singapore. Thanks, Janie. ah And uh, yeah, uh, best regards to the family. Namimiss ko na kayo dyan. Ang mga more than a month na kami dito sa Sambuanga. Okay, so i-play na natin ito ang magaling na senator na hinahanap kung sino daw ang mga politiko nagpipinance or behind sa mga pogo pero hindi niya nakikita yung sa harap lang niya na si Duterte at si Bongo. Clear and present danger na po yan para sa atin. Ano? Naaalarma ang mga senador sa nakumpiska na pinaghihinala ang Chinese military uniform sa the na Philippine Offshore Gaming Operator o Poco Hub sa Purac, Pampanga. Para kay Sen. Robin Padilla, malinaw na may panganib ito sa mga Pilipino. Ngunit si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na anya at Armed Forces of the Philippines ang dapat magsalita kung may tuturing na itong banta sa national security. Ang dapat anyang tutukan ng mga otoridad ang mga local official na nagkakanlong sa mga ilegal na pogo sa Pilipinas paano nakakapasok yan dyan? Yun ang tanungin natin. Paano nakapagtayo yan dyan nang hindi nyo alam? May... <laughs> paano nakapasok yan dyan? Paano nakapa, na, na, itayo yan na hindi nyo alam? eh, sino ba nagpapasok niya? Kaninong administration ba na ginawang, uh, may ginawang batas legalizing the operation of Pogo? Sino ba nag, naglakad dyan sa Kongreso, Asa uh, sa Senado? Eh di yung, yung poon mo, sino ba nag-order sa mga senador gumawa ng batas legalizing Pogo? Eh di, eh di, uh, amo mo at hindi naman pwede itinayo yung mga building na yan tulad yung mga thirty uh, 35 to 45 buildings ni Alice Go. Hindi naman pwede parang kabute na lang na na, na itayo yan dito sa sa Marcos administration. Uh, Siyempre, maka one year to two years ma maitayo kada isang building dyan. So, uh, ginawa ito doon sa time ng amo mo ni President Duterte. Kaya huwag ka na lumayo. Robin Padilla, nililihis mo lang issue eh. Naghahanap ka lang ng karamay eh. Bakit hindi mo na ipatawag si Duterte at si Bongo? Kau talaga ha? Akala mo maloko mo, maloloko mo kami. My goodness gracious. Patawarin niyo po ako. Ang pwede ko lang sabihin sa inyo ay ang pinakamahalaga sa lahat. Yung mga politiko na nagbibigay proteksyon dito sa mga illegal na pogo, eh dapat pong alisan ng maskara. Gusto rin mo na makita ni San Rup Alisan ng maskara. <laughs> eh sino pa ba? Hindi na nga, wala nang maskara. Alam na ng buong bayan, Robin. Alam na ng lahat ng subscribers ni Vat na ang poon mo si Duterte ang nagpapasok dyan. At siguro mga Duterte boys rin ang kumita dyan. Di ba? Meron tayo vlog noon, yung sinabi ni Harry Roque, na napupunta lang ka, kay Presidente kasi hindi sila nagbabayad ng tax. Meron sila 50 to 100 billion unpaid taxes. Kanino napupunta yun? Sino bang may hawag ng, ng Bureau of Internal Revenue? Ha? E di yung Malacanang, under sa Malacanang, eh sinong kumita sa tax na hindi nila binabayaran? At sino kumita sa mga operasyon nila? Sinong nagpapasok niyan dito? Hindi, wala naman yan nung time ni former Pre, uh, President Benigno Aquino III. Andito lang yan sa Duterte Admin. Ikaw talaga Robin, kengkoy ka talaga. Kala mo talaga, gago na kami <laughs> lahat. Sandro Padilla, ang plano sa mga mawawalan ng trabaho bago iban ang mga pogo sa bansa. Ayon kay Senate Deputy Minority Leader Rison Teveros, pinatutunayan niya ng na mga nakitang Chinese military uniforms ang impormasyon mula sa intelligence agencies na may koneksyon ng mga pogo at mga dayuhang intelligence assets. Matagal na anyang nangangamba ang intelligence agency sa mga pogo, kaya dapat na anyang ipag-utos ng Pangulo ang total ban sa mga ito. Magahain din ng senadora ng panukan ng batas na layong ibasura ang batas na nagpapataw ng buwis sa mga pogo peke man o tunay ang mga nakumpiskang kang uniforme. Para kay Senator Jungoy Estrada, hindi ito dapat baliwalain ng mga otoridad at alamin kung saan ito mismo ginagamit. Sa Senator Sherwin Rechalian, naniniwala rin isa na itong malinaw na ebidensya na banta sa seguridad ng bansa ang mga pogo na naging daan niya para makapasok sa Pilipinas, hindi lamang ang mga sindikato, kundi pati na umano ang mga nais sirain ang gobyerno giit namang mabatas panibagong rason nito para ipagbawal na ng Administrasyong Marcos ang mga pogo sa Pilipinas. Umapila rin sa Senator Grace Poe na magkaroon na ng maayos na polisiya para tuluyan ng iban ang pogo sa bansa. Anya magagamit sana sa pangangailangan ng bansa ang milyong-milyong piso na ginagastos ng gobyerno sa kada operasyon laban sa mga pogo kung tuluyan na itong ipagbabawal. <laughs> Nanawagan naman sa Senator Lito Lapid na isama na ang nirade ng Pogo Hub sa Porak Pampanga sa kasalukuyang investigasyon ng Senado sa mga Pogo para anya magkaalamanan na kung sino ang nasa likod ng mga iligal na operasyon ng Pogo sa bansa. Harleen Delgado, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Ayan na. Thank you, UNTV, ha, for this news. So ano kaya? Sting ninyo, guys, ha? Ni, ah... Uh... Honest to goodness, hindi alam ni Robin Padilla o nilalaglag na niya si Duterte. Ngayon na bumoto na siya maging parte ng, uh, ng uh, Senate group na suportado or under kay President Bongbong Marcos. Ni laglagan blues pa rin ba ito? Ha? Nilalaglag na ba niya si Duterte na na later on dapat imbestiga, imbitahin rin si Duterte dito. Dapat wala na kasi wala na naman siyang immunity ngayon eh dapat imbitahin rin siya dito at saka si Bongo na uh, special uh, presidential assistant. Dapat pareho sila imbitahin diyan, ha? At saka ito naman mga mga senators, akala nyo ang gagaling na nila na kung wari na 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 itong pogo, pero uh, balikan natin. Ha? balikan natin yung mga sino-sino ba? Ha? Kasi nagsalita na si Grace po. Oo, oh, sige balikan natin kung sino-sino yung mga senators na bumoto in favor para uh, i-legalize yung, yung Pogo. Ito ay sila Senator Sani Angara, Senator Nancy Binay, Senator Cayetano. Uh, siya pang sponsor si Lani Cayetano, uh, si yon uh, yun, Lani Cayetano. And then uh, Uh, si Bato de la Rosa, ito si Gatchalian. <laughs> Ngayon akala mo kung mag-imbestiga sa sa pogo, eh, hindi siya bumoto dito. Si Senator Bongo, si Senator gordon Dick Gordon. Ah si Pia Cayetano pala, sorry. Pia Cayetano, uh, ang author and sponsor. Si uh, si uh, uh, Senator Amy Marcos co-author. Si senat ex-senator Manny Pacquiao, si majority leader Dati, na former Senate President Coco Pimentel, si Senator Grace Poe, ngayon na uh, Finance Secretary and former uh, former uh, Senator Ralph Recto, si uh, si Bong Revilla, si former Senate President uh, Tito Soto si Joel Villanueva, uh, si uh, se, si former Senate President Mick Subiri, at si uh, Cynthia Villar. So yan, yan ang mga, yan ang mga magagaling dyan. So bakit hindi nyo, hindi nyo rin sila tanungin? di ba? Tanungin nyo rin kung bakit sila bumoto sa Pogo at uh, kung after uh, After voting for Pogo naging financer ba rin sila ng mga pogos. So yan, yan po ang uh, ang latest dito na itong si si Robin Padilla either nagmamaang-maangan or nilalaglag na niya yung boss niya na si Duterte na dapat talaga siya talaga ang dapat itawag diyan sa Senado, sa Senate investigation kasama na si Bongo at ibang officials na sa BID sa NBI kasi bakit nalusutan sila ng mga ito ha ah, kung hindi pa kung hindi pa na shake down ng Marcos administration ang mga POGO operations hindi pa nakita yung mga uniforme na yan at uh, in the first place paano na itayo ni uh, ni Alice Guo itong 35 to 45 building na uh, for a time na hindi, hindi lang man makakapasok yung mga otoridad kasi parang dictatoria ang kwa nila diyan ang regime ang uh, ang sistema nila diyan so uh, marami talaga dapat talaga matuloy yung investigasyon dito at dapat uh, uh, itawag lahat kasama na si Duterte at si Bongo.